Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Good morning, Nicole and Chris. I am Ellie, avid tambalanista since 2006 at loyal podcaster ninyo since episode 1. I am based in Australia. Sumulat ako because I want to share my greatest heartache. Sana may mapulot na aral ang listeners ninyo sa kwento ko. Elementary pa lang kilala ko na si Sian. I just didn't notice him until mag-high school kami. Naging magbarkada kami and we would often share a friendly banter here and there. Slowly but surely, he made his move to court me. Malambing si Sian. Sinusundo niya ako araw-araw sa tapat ng bahay namin and he made sure na I get home safe at the end of the day. He made me laugh and he cared about the little things. When I was told that our family is moving to Australia, magkahalong saya at lungkot ang nararamdaman ko. Masaya kasi I know na may magandang future na naghihintay sa amin sa ibang ibayo. Malungkot kasi magkakahiwalay kami ni Sian and I'm leaving my whole life behind. Dahil dyan, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Sinagot ko si Sian after our prom and we officially became a couple. Few months passed and the preparation for us to leave has started. The day we left the Philippines, Sian promised na he will find a way for us to stay in touch every day. Ginawa naman niya. But only for a few months. One day, he just ghosted me. Tinatawagan ko siya pero hindi niya sinasagot. I tried to contact him sa Messenger at kung saan-saang social media platforms. But to no avail. When I called my friends para mangumusta, he was there sa background but he refused to talk to me. Nicole and Chris, I didn't know what to do so I begged his friends to tell me what was happening. One of his barkada, na kilalang kilala ko, had the courage to tell me the truth. He confessed that Sian is courting someone else. Ang sakit. First love ko si Sian eh. And all the while I thought he would be my last. After this heartbreak, I thought hindi ko na kayang magmahal ulit. Baka iwan lang ako at masaktan na naman. It took me 2 years before I was able to move on. I met someone who picked up my broken pieces and made me whole again. We've been together for 7.5 years now and may plano na rin kaming magpakasal. Para sa mga niloko at iniwang sawi at luhaan, iiyak nyo lang, pero after a while, punasan ang mga luha. Tandaan na you are precious in the eyes of God. Never let anyone trample on your heart. Have faith, kasi someday, someone will stay. Maraming salamat Nicole and Chris for reading my letter.
God bless and more power to you both. Kind regards, Ellie. Eli, ikaw na. Ellie, ikaw na may love life. Ellie, ikaw na nasa ano. Eli, ikaw na kayang kita ng lahat. Oh, ganun. Oh, di ba? Oh well, happy naman kami para sa iyo, Ellie. Ganun talaga, may mga heartbreaks tayo may experience. Meron talaga tayong mga pagdadaanan ng mga masasakit at masasaklap. At hindi lang ito tungkol sa love life. Sa life in general, 'di ba? Yung tungkol sa trabaho, Yes. family life, lahat yan may challenges, lahat yan may mga heartbreaks, pero lagi natin tatandaan, walang forever. So, yung heartbreak, hindi forever. Yung sakit, hindi forever, 'di ba? Mapapalitan 'yan. Lagi natin tong sinasabi, partner, 'di ba? Whatever your situation is, it will change. Yes. Magbabago 'yan. Magbabago yung sitwasyon mo, anuman yung sitwasyon na 'yan, magbabago 'yan. So kung nandiyan ka nakaiyak, nakahikbe, nagmumugto yung mata, parang pandang itim-itim na eyebags na tinubuan ng tao, ganon. Muntik nang maging tao yung eyebags, ganon, kasi kakaiyak. Huwag kang mag-alala kasi hindi ka naman forever dyan sa situation na umiiyak. Agree. Tapos naman dun sa sitwasyon na ikaw ay masaya, everything is doing A-okay, mas okay talaga, parang favorite child ka ni God, 'di ba? Parang anak ka ng Diyos, ganyan. Tama, Ikaw, ipaparamdam niya Oo. sa'yo na importante ka, mahal ka ni Correct. Lord. Tama, may mga ganon. Mm-mm. Magbabago din yun. So habang nandun ka sa sitwasyon na yon, i-enjoy mo, matuwa ka, you be happy, ganyan. Kasi hindi rin yan forever, 'di ba? Hindi rin forever yung happiness, maaaring palitan ng challenges, sa happiness ulit, ganon. Nagbabago. So in the case of Ellie, ganon din. Totoo yun. Tama yung sinabi ni partner. Part of growing up, it's all part of the game na maka-experience ka ng mga ng mga roadblocks sa lahat ng daanan na tatahakin mo. 'Di ba? Madadapa ka, pero ang importante dito yung lesson. Maaring at that particular point in time nung nag-ghost ka nung lalaking yon, si Ian, ang dami mong tanong 'di ba? Dapang-dapa ka nung mga oras na yon. Correct. Iyak ka ng iyak at hindi mo maintindihan kasi alam mo sa sarili mo na wala ka namang ginawang masama, pero bakit nag-ghost ka? 'Di ba? Ang dami mong tanong. Totoo yan. Maaring hindi mo naintindihan nung panahon na yun, pero wag ka, 'di ba? 'Di ba naging maingat ka? Kaya Sinabi nga. mo sa letter mo na kailangan mas maging maingat, 'di ba? Magiging mas matapang ka. Wiser ka sa sitwasyong yon sa susunod na pagkakataon kasi nga natuto ka na. Correct. So yung mga ganun, there always be lesson. Tama. Sabi nga, no Sa mga mistakes, pain. only lessons. Yes. Mahirap lang tanggapin talaga yung no mistakes, only lessons. Kasi alam mo talagang may ginawa kang hindi maganda or may mali kang ginawa, pero yun nga yung picking up the lesson from that mistake or kung from that heartbreak o kung anumang sitwasyon yan, yun yung pinakabongga sa lahat. O tingnan mo ngayon, 'di ba? Diba? Ano ka na ngayon? Nakahanap ka rin ng takip na para sa'yo. Yes. Kasi O, yun diba? yung una mong nahanap, hindi talaga siya takip. Correct. Kutsilyo siya. Oo, napinilit ipang takip sa kaldero. Oo. Imposible, di ba? O di naman Kasi kaya di kayo nararapat. platito siya na pinipilit itakip dun sa Sa rice cooker. Oo. Hindi match, di Hindi, ba? ang pangit tingnan, di Hindi ba? match. So, Oo. ibig sabihin, meron talagang somebody, di ba? Sabi nga dito sa sinabi mo, have faith, 'di ba? The time will come, someone will stay. At Correct. ito na nga, 'di ba? 7.5 years together and then nagpaplano na magpakasal. O, 'di ba? Bonggang nga. Happy for you, Ellie. Ang grabe, ang dami ang dami nating natututunan talaga kapag nakakaranas tayo ng problema. Minsan appreciate din natin sila no? Yes. Na parang ay salamat pinagdaanan ko yung struggle na yon. Tsaka masarap- Naging matapang kasi ako nang Correct. dahil sa problemang yun. Masarap siyang balikan para alalahanin na nakasurvive nalagpasan ka. mo siya. Yes, yun yung pinaka yes. masarap na feeling na yung nung that particular moment, akala mo hindi mo kaya.
Yes. In that particular moment, akala mo parang Katapusan na ng mundo. katapusan na ng mundo mo, ito na yung huling pag-ibig mo, ito na yung huling iyak mo, wala nang pag-asa, yung mga ganon. Yun yung feeling mo, exactly yun yung feeling mo nung time na nandun ka. Pero, nalagpasan mo pala. Correct. Taking each day at a time, nalagpasan mo siya. And then, looking back, masasabi mo, ang galing, no? Oo. Nalagpasan ko pala siya. At ma-appreciate mo yun. Oo. Diba na parang, ay, ang galing naman talaga. Everything happens for a reason. Na kaya pala true. pinagdaanan ko, yung sakit na yon, yung pain na yon, yung pag-iyak na yon, para matuto ako. Mas maging matalino at matapang ako sa susunod na pagkakataon na lolokohin ulit ako. Tama. So tama yung sinabi ni partner, applicable sa napakaraming aspeto ng buhay, hindi lamang sa love life. Correct. 'Di ba kung struggling ka halimbawa sa pera, 'di ba problemado ka lagi, feeling mo inaalat ka, hindi ka sinuswerte. Yan. Kasi maaaring tinuturuan kang magsipag, Correct. tinuturuan kang 'di ba mag-manage ng finances mo, Tinuturuan kang dumiskarte. mangutang na mangutang. Ikaw, kung Yung iba diskarte tinuruan mo yan. mang scam eh. Kung diskarte mo yan, bala ka. Pero, syempre, kapag ka minalas-malas ka dahil dyan sa pagsascam mo, di ba? Matututo ka din doon. Na Oo. next time, hindi ka gagawa ng mali, di ba? Para lang masolve ang isang problema. Tama. So, yun. There's Bongga. always lessons to be learned. Yes. Lessons to be learned in life. At yan yung sinasabi ni Ellie. At wag mag-give up, 'di ba? Because have faith that someone will come along and someone will Tama. stay in your life. Nakakatakot talaga ang problema generally, no? Na parang, Oo naman. Lord, wag muna, gusto mong maging masaya. Pero minsan, sa gitna ng kasiyahan mong pinagdadaanan, biglang babasagin eh. Correct. Na parang, ano ba yan? May problema, may emergency call. Oo. Yung naputol. Oy, na medyo nagsisindi yung ilaw nyo dito. Oo. Medyo umuusok-usok na siya. Kung kailan, nasa gitna ka ng party. Correct. 'Di ba? Yung mga ganon, Oo. nangyayari talaga yung mga ganyang klase mga eksena. At nakakatakot yun, ha? Kailangan lang nating harapin. Wala naman choice eh. Tapos pagkatapos mong harapin, move forward. Ano na ba mga pwedeng gawin, 'di ba? Ganyan. Totoo. So, halimbawa, heartbreak, kanya katulad nung kay Ellie, o di iniwan, ginos, okay. O, kapag ka magaling na ang puso, ano susunod? Moving forward, landi-landi, go! Ayan. Go, 'di ba? Hanap ng ng pwedeng kapalit. Yan, yung mga ganun. Totoo. Ano yung pinakamasakit na naranasan mo, partner, sa Ay, nagkasakit si Princess. Hindi, Nothing love life beats. lang. Ay, di mo naman sinabing love life. Ay, sinagot mo kagad eh. Okay, excited ako eh. Kasi ganun daw pag beauty queen. Okay. Dapat agad may Oo, sagot. walang Yung parang, walang ganon. lal, oo. Wala, ganon. Hindi ka pala tapos yung tanong. Iba pala yung tanong. Sobrang bibo. Sa heartbreak, Di ba? Na talaga kinapulutan mo ng matinding aral. yung pa rin. Sino Madami doon? kasi. Di ba na Parang na parang madami, na kung parang- babalikan mo ngayon, ipagpapasalamat mo siya na, Oo. Lord, salamat binigay mo sa akin Thank yung you. Nangyari pain yun. na yun. Pero nung time na yun, hindi mo maisip kung bakit. Sino to? Sino? Siguro yung dahilan kung bakit ako napunta ng Love Radio. Okay, yun na first lang, heartbreak. Yung first major na heartbreak. Kasi Oo. ghosting din yun eh. Oo. Ang weird talaga, no? Parang magkasama lang kayo, tapos biglang the next day, wala na siya. Hindi na mahagilap. Okay. Pupunta Hindi ko ba naman- siya sa Starlock? Oo. Diba? Asan ko siya hagilapin, tapos hindi na mahagilap. Ang bihira, tapos hindi na pumasok na si pinagtatrabahuhan. Diba? Yung bang mga ganun. Oo nga naman. So talagang yun, nung time na yun talagang partner, syempre bata ka pa sa larangan ng Oo. pag-ibig. So hindi mo alam how to pick up the pieces, hindi mo Yes. alam kung paano mo ulit bubuuin yung sarili mo. Tapos malaman mo pa yung dahilan na may iba palang jowa, mas masakit, 'di ba? Yung parang mga Totoo. ganun. Tapos malaman mo may ginawang estudyante, alam mo yun. OMG! 'Di ba? Tapos malaman mo yung mga kaibigan niya pala na kaibigan mo, alam pala nila, hindi sila nagsasalita. 'Di ba? So, sakit nun, no? 'di ba yun patong-patong. Pero then again, 'di ba? Ipinagpapasalamat ko na nangyari yun kasi kung di nangyari yun, wala sana ako dito sa Love Radio. Oo, kasi yun yung nagdala sa'yo Yun dito yung nagdala eh. sa akin dito eh. Kasi nagdasal po ako ng Kasi- bagong environment. Oo, kasi po nung mga time na yun, broken hearted, may nakita po kaming babae sa labas, Oo, paggala-gala. palakad-lakad. Gulago na ng kingdom eh. Medyo nawawala po. Nag-i-English. Sabi nila, pwede, may pagkukunan. Kuning DJ yan. And Pinag-audition. Oo, and that's how it started. Yan. Charot.
Diba? Correct So, ka. pag nandun ka sa gitna, ang hirap isipin na there will be a good thing that will come out from it eh. Tama. Pero meron. Correct. Diba sabi ko nga sa'yo, partner, kapag nag-reach out sa akin yung taong yun, I will be, diba, bibigyan, wag lang siya mangutang, no? Ililibre ko na siya ng, ng pagkain. Wag siya mangutang. Hindi ba ulit kayo nakita, no? Ay, After? Hindi. Talaga? Kahit Oo. sa Facebook, walang walang pag-like, walang pagpaparamdam, Wala. nagpag-comment, o Wala. Baka sinustok kumusta? na ako. Ganda, sinustok ako. Pero mali mo malamang kasi nga na ngayon di ba? Pero, Diyos ko, for sure may asawa na yun. Dapat wala nang pero malamang kahit pa paano, imposible no? namang hindi ako ma-stalk. I'm on You're Facebook. everywhere. Oo. Oo, so madali. Yun. Pero hindi na kami nagkita. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Wala. Yung mga tanungan Akala mo single lang. Akala mo single yung tanong, nakakaloka. Akala mo walang kamot yung anak kasi nakapag-produce ng 2 bata. Diba? Kasi pagbabalikan mo yun, na parang napakasakit ng oras na yun Pero wag ka pinagpapasalamat mo na ngayon. Oo, ako sobrang thankful ako At No. kung meron nga ako message part, libre kita. Thank you, di ba? Kasi kung hindi Oo. naman dahil doon sa ghosting na eksena, kung sa pag-iwan, ganyan, hindi ko maiisip yung ibang field Or hindi Tama, ako mapapadpad tama. dito, hindi ko ito idadasal. O Correct, ganun. So, who would have thought? Laging ganun Who would have thought na yung pinagdaanan mo pala yung magiging dahilan kung bakit naging chef ka? May Oo. kakalala talaga ako ng classic talaga yung partner na hindi nagluluto and a broken hearted. Oo. Naisip mag-culinary. Ngayon partner. May resto na. Wala pa naman pero patok yung kanyang online online na food selling. Food, oo. Aba, kalain mo yun, diba? no? Totoo yun. So kung ikaw, Kabisyo, meron kang pinagdadaanan ngayon na sobrang tindi na feeling mo hindi mo kakayanin, pagdating ng araw, tatawanan mo na lang din yan. At Sa malamang true. ipagpapasalamat mo kasi pinagdaanan mo yan. Correct. Kasi sure, matututo ka dyan. Tama, isang malaking check. So, salamat sa iyo, Ellie, for reminding all of us, diba, that there are only lessons in life. Yes. Salamat. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!